Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng ginataang kamansi na napakasarap. First, magigisa tayo ng sibuyas. Next, yung bawang, syempre. Naglagay din ako ng ground pork. Ayan, susutay lang natin siya. And then, lalagyan na natin yung kamansi. Yan yung po yung gulay na napakasarap. Pwede din kayong maglagay ng langka. Kung gusto nyo ng langka, it's pwede. Next, lalagay na natin yung gata. Yung pangalawang gata. Tapos, pakukulin natin siya ng almost 1 hour para mas malambot ito. Diba? Next, lalagay natin yung pure, fresh coconut milk. Yan po ang sikreto na para mas masarap ang iyong ginataan. Next, naglagay ako pampalasa. Yung ating magic sarap. At syempre, asin. Halu-haluin mo lang ito mga mamshi. And next, yan, pakuluin natin siya hanggang makita natin yung oil ng ating fresh milk. Diba? Napakasimpleng lutuin. Next, syempre maglalagay ako ng isang siling labuyo para meron siyang spiciness. Mas masarap kapag maanghang ang ating food. Tayo gaganahan sa pagkain. Ayan, thank you for watching guys. Please like, comment, and share my videos para updated kayo. Bye guys!